nagbabalik Kahiro and Zoom 110 and Kasumi. Yan, ito yung pangalan ko sa demo unit ko, Sumi, kasi ano siya, Hero Zoom 110 with X-Tech technology, CX variant. Yan, share ko lang sa inyo yung silent start nya o ISG, tawag na ISG. Open natin ang kanyang ignition switch. Hintayin nyo muna mag then kanan, pindot ang brake, then yung starter switch, silent start. Katulad ng old style na mga motor, katulad ng akin, maingay siya, pero okay lang din naman yun, walang problema. And then share ko din sa inyo yung kanyang USB port, at ang USB port nya is nandito. And wala siyang hook, and advantage, wala siyang hook. Pa-customize na tayo ng hook na dito, pero ma-effectual yung pag-delivery kung courier kayo. Dito sabit, at nandito lang yung kanyang hook. Ayan, ito lang ang kanyang hook. And kayo muna natin, share ko lang din sa inyo, baka maguluhan kayo. Ayan, ito yung kanyang USB port dito. Ayan, medyo mahirap i-access siya, pero siguro katagalan na paggamit nyo, masasahin na yun kayo. Ayan, may battery ano siya. Ayan, then gamit natin ang Jaguar USB cable type C, and pasok na natin. Ayan, once napasok natin, ayan, nilagay sa cellphone na di pa gamit, parehas ang lalim. And saksak na natin, saksak, saka mo yun yung ignition switch. Ayan, pag-on mo na ignition switch, ayan, hindi pa siya nag-charge, kasi mag-charge lang siya once na na-start na yung makina. Ayan, for safety ng battery, para hindi siya mag-drain. Dahil wala pa. Start na natin ulit ang makina. Mag-charge. Ayan, pwede na ilagay dito yung cellphone or dito. Ayan, share ko lang din. Kaya natin, hindi ko nasabi sa ibang vlog. Yung bukod sa USB charging, meron din siyang underseat LED lamp. Yan, kahit nakapatay yung motor, meron siyang underseat LED lamp. Yan, mahina na naman dito yan, hindi makaka-drain ng battery yan. Box.
pilot dump, underseat pilot lead lamp or underseat lead lamp. And ito yung lagayan ng battery niya dito. Yan. Ano yata to, yung parang button, susundutin mo lang ng Phillips screw. Slide mo siyang ganyan. Yan siya lang mga Kasumo 110 user and Kasumi. Yan, binili niyo siya kung meron kayong kasamang tools, normal regular tools na saka manual, saka warranty, and ewan ko ganito sama sa U-box. Hindi alam nyo kung ano yan. Anong laman yan? Ito yung ano niya, ORCR. Siguro pag-access sa parang ano niya, FI system. Yan mga Kasumo 110 user and Kasumi. Maraming salamat sa mga nanood ng latest video ko. Maraming salamat and God bless sa inyo. At nasa description box naman yung aking PayPal and GCash account sa mga gustong mag-donate para sa channel ko. And maraming salamat sa mga subscriber ko, sa aking mga viewers, and